You need to pick me up. I'll be there in 25. Hello guys! The Workouts! Punta kami ngayon ng Asinggan. Ito po. Tourism Eco Park. Mag-text, bawal nga. Oh, yan. Bakit dito? Ganda, parang forest. Wala na face mask. Baste. Ano masasabi mo? Ano? Andito yung mga sweet couple. Yes. Subscriber nila. Tama pala, tita ka. Andito din yung sweet couple. At ito Yes. Okay. See you guys later. Bye. Hi guys. Andito kami ulit. Oh, mga sweet couple. Ako hindi pa ako nag-vlog. Oh, perfect. Perfect sa mga couple dito kasi ang daming mga flowers ang gaganda oh. Beautiful. Hindi naman siya dyan mag-short. Yan, tingnan nyo guys yung view. Ilang circuit na napuntahan niya. Yan. Ang ganda. 15 hectares daw po ito guys.